Hello friends, welcome to my YouTube channel, Attorney E Immigration Lawyer. Today's episode ito po ay ang first part ng ating presentation on workers' rights and protections in the United States, in particular yung mga non-citizens or foreign workers. So para po sa presentation natin today, I'm going to talk about yung mga H-2B workers natin kasi marami po tayong mga emails na natanggap tungkol po sa H-2B workers. Before we proceed, I want to introduce myself. My name is Attorney Elaine Antonio Bordeaux. I'm a U.S. immigration lawyer. I'm based in the United States. I've been practicing U.S. immigration law for more than 10 years. I handle all types of U.S. immigration cases, and you can check my website, www.ebordlaw.com. Okay. All right. So, first ay pag-usapan natin ang bigyan ko kayo ng general information tungkol sa mga rights and protection ng H-2B workers. And then, babasihin po natin ang ating presentation sa polyetong binibigay ng U.S. Embassy in the Philippines. So dapat kung kayo ay makatanggap nitong klase ng visa na to, you should receive this pamphlet during your visa interview. And dapat po ang consular officer ay will make sure na naintindihan nyo ang contents nitong pamphlet na ito. Okay, so mga karapatan ng non-citizen workers in the US. First, kahit po non-citizen, kahit walang status, kahit nag-TNT or nag-jump ship, ay may karapatan po sa batas ng US. So ang immigration status mo ay hindi po importante kung nasaktan ka, kung hindi ka nabayaran ng tama, may karapatan at protection ka. So that's number one. You have the right to number one, be paid fairly. So dapat kang bayaran ng tama. Ano ang tama? So number one ay kung anong nasa kontrata mo. Dito po sa US ay meron tayong tinatawag na federal minimum wage. Right now, it's $7.25. Pero may mga states na mas mataas ang kanilang minimum wage. Katulad ng New York, mas mataas ang New York. So ang susundin dapat ay ang New York minimum wage. Hindi dapat bababa sa federal minimum wage ang pasahod sa inyo. At kung mag-overtime ka, magtatrabaho ka ng mahigit 40 hours a week, ay dapat kang mabayaran ng overtime pay. Pangalawa, you must be free from discrimination. So hindi ka dapat masubject sa discrimination dahil sa iyong nasyonalidad, dahil Filipino ka, dahil sa iyong religion, dahil sa iyong kasarian, ay hindi ka dapat masubject sa discrimination or dahil sa edad mo. Okay? You also must be free from sexual harassment and sexual exploitation. Hindi ka rin dapat hinaharas sexually or ini-exploit sexually sa iyong trabaho. You must have a healthy and safe workplace. Hindi dapat dangerous or hazardous yung workplaces mo. Responsibilidad ng employer na gawing safe para sa mga workers ang iyong working environment. Kung sakaling maaksidente ka, kung may mangyari sa'yo, magiging responsibilidad ito ng iyong employer. May karapatan ka rin humingi ng tulong from any union, immigrant groups, and labor rights groups. Marami po ditong mga unions, katulad ng mga teacher unions, yung mga nagtatrabaho sa oil industry, yung marami ring immigrant groups, maraming mga churches, may maraming labor rights groups. Pwede kang maging member. Kahit hindi ka US citizen or kahit wala ka ng status, ay pwede kang maging member. Decision mo kung gusto mo maging member or hindi. At pwede kang humingi ng tulong sa kanila. May karapatan ka rin na umalis sa iyong trabaho kung abusive ang iyong working situation.
So hindi mo kailangan magtiis. Kung ikaw ay minamaltrato, you can contact the National Human Trafficking Hotline at 1-888-373-7888. Ilalagay ko yung information na to sa description box. Text HELP to itong number 233733 kung nasa US ka. Or mag-email sa polarisproject.org. Ang kanilang email ay nhtrc@polarisproject.org. Meron silang mga specialists, they speak more than 200 languages to help you. Okay? If you are in immediate danger, you have to call 911. Dito po sa Amerika, kung nasa panganib ka, ay tatawag ka ng 911. Bibigay mo yung kung anong emergency mo, kung saan yung location mo, yung phone number mo, and meron din silang interpreter, and then magpapadala sila ng police to help you. Okay. Alright, so para naman sa mga H-2B, temporary non-agricultural workers visa, ito po ang mga importanteng information. Number 1, you should never have to pay fees to a labor recruiter. Ito napaka-rampant nitong practice na to sa Philippines. Pinagbabayad yung mga workers ng fees, ng placement fees or recruitment fees. Ang sabi po dito, hindi ka dapat magbayad ng fees na to sa labor recruiter. Okay? So number 1 indicator na yan, kung pinagbabayad ka ng recruiter mo agad ng fees. And mag-ingat kayo dun sa mga naniningil ng napakalaking halaga. And kung wala kang pera, sasabihin sa'yo, oh, meron kaming lending company that we partner with, mangungutang ka doon, mag-i-issue ka ng cheque, meron kang co-signer, and pangangakuan kayo ng langit na itong trabaho nyo sa US, napakaganda. First, ang H-2B work is temporary, so hindi siya permanente. Hindi rin siya nagbibigay ng green card. Okay? And importante na mayroong job order na ipakita sa iyo o ibigay sa iyo itong recruiter mo sa Philippines. Oh, by the way, I asked this from the Embassy of the Philippines in Washington. Ang sabi ko, ano ba ang best way to check? Of course, the best way to check is with POEA. Kasi sa Philippines, ang recruitment and placement ng mga Filipino workers overseas ay regulated siya ng gobyerno. At ang primary agency involved is the POEA. Only transact with licensed recruitment agencies. Okay. Sa Philippines, illegal ang kung magre-recruit nang hindi sila lisensyado sa POEA. So kung hindi sila licensed sa POEA, alam nyo nang illegal yung kanilang activity. And kapag naloko kayo, saan nyo pa sila hahabulin? Alright, so paano naman yung mga nagpo-post online? Kasi ngayon, syempre, lahat may access na online. Makikita mo, ang daming posting for work visas in the US. Ang sabi pa rin po ng embassy natin ay kung manggagaling ka sa Philippines, you still have to check with POEA. Hindi naman verifiable yung mga online postings. Okay? So ang proseso ay sa POEA pa rin. Okay, number 2, you must receive a written job order in the language you understand. It must contain detailed information about the wages, work, duration, hours, benefits. Yung benefits, kung nag-i-include ba ng transportation, housing, meals, or cooking facilities, and any deductions from your paycheck. Okay, here I want you to listen closely. Okay. Kasi I've been a human trafficking lawyer for a long period of time and nakita ko na ang iba't ibang klaseng kaso ng pag-abuse sa mga workers. Itong transportation, housing, meals, and so meals or cooking facilities, dapat sa simula pa lang ay malinaw. Kung magkakano ang sisweldohin nyo, kung gaano kayo katagal magtatrabaho, gaano katagal ang kontrata mo, at ang benefits.
Kasi may mga cases na pagdating sa US, sisingilin pala sila ng transportation, ng housing, ng meals, wala nang natira. Kung merong deduction sa paycheck, dapat malinaw at dapat ipaliwanag sa inyo. Next, generally, your employer must offer you employment for a total number of hours equal to at least 3/4 of the workdays in each 12-week period. So generally, dapat ang haba ng pagtatrabaho nyo sa 12-week period. So every 12 weeks, dapat 3/4 po ng dami ng workdays. Okay? You have the right to be paid fairly even if you are paid at a piece rate. Okay, dapat fairly ang pagbabayad sa inyo. So may siniset ang federal government na minimum wage, hindi dapat bababa ang sahod sa inyo. You cannot be paid below than the federal minimum wage. Ngayon, kung sa state na pinagtatrabahuhan nyo ay mas mataas ang kanilang minimum wage, ay dapat yun ang masusunod. And of course, kung ano yung nasa kontrata. At all times, kung ano ang nasa kontrata, hindi siya dapat bababa sa federal minimum wage. So say for instance, itong New York, ang rate ng New York, basic minimum rate per hour is $12.50. Sa Long Island and Westchester, it's $14. Sa New York City, it's $15. Pagdating mo sa Nevada naman, ang basic minimum rate per hour is $9. Okay. So it depends kung wala yung health insurance. Pero kung meron namang health benefits, it's $8 per hour. So ano ang susundin? Ang susundin kung ano ang mas mataas. Okay? So mas mataas than the federal minimum wage or yung kontrata or versus the state minimum wage. So kung ano po ang mas mataas. But first, you have to look at the job order. Doon nakasulat yun. And yun ang basihan ng kontrata mo with your employer. So kung anong dapat nakasulat sa job order, yun din dapat ang nakasulat sa kontrata. At hindi dapat bababa ang yung rate below the state minimum rate. Okay? Yan, importante po yan. At kung mag-overtime pay naman, ay dapat bayaran ka ng overtime pay. Kung hindi ka babayaran, kasi maraming hindi nila alam, kasi iba yung batas sa Philippines, of course, pagdating dito, iba rin ang batas. Pag nagtrabaho ka ng more than 40 hours, ay dapat ka nang bayaran ng overtime pay. Yung iba ay binabayaran lang ng regular pay. That's wrong. So, pwede kang magsumbong sa Department of Labor. Actually, merong mga immigration reliefs or may mga protection na binibigay ang US government para sa mga workers na naabuso. We're gonna talk about that in another presentation, and meron akong mga YouTube videos on that. So mag-search po kayo. Alright, so your employer must either provide or reimburse you for inbound transportation and subsistence from overseas by the time you complete half of the contract. So sabi dito, dapat i-provide ng yung employer ang yung transportation and subsistence from overseas. Okay, and i-reimburse ka by the time you finish half of your contract. Okay, so additionally, your employer must pay costs for your transportation home. Kung pauuwian ka na, yung cost ng yung transportation and subsistence. Matapos mong makompleto ang yung employment or kung ma-dismiss ka before your authorized period of stay or employment in the US. So kung matapos na at may gastos, yung plane ticket, pauwi, ay dapat bayaran ng employer. O kung pinauwi ka man or natapos yung kontrata mo, for any reason, like especially ngayon, di ba, yung maraming mga businesses na na-close, nag-early termination yung employment ng mga trabahador, ang dapat managot ay ang kanilang mga employers. Your employer may also be required to reimburse your inbound travel and visa costs in the first work week if your wages minus your expenses are less than the US minimum wage. Ito importante.
So kapag ang wages mo ay bumaba na sa US minimum wage, dapat ka nang i-reimburse sa first week pa lang ng iyong travel and visa cost kung nagbayad ka man. Okay? So yan ang mga responsibilidad ng employer mo. Kung hindi ka nabayaran ng tama, kung hindi ka nabayaran ng overtime, kung maraming deductions na hindi na ipaliwanag sa'yo, or hindi sinunod ang kontrata mo, or yung job order, like yung transportation, dapat free yung transportation from the hotel to your housing. And then, kinakaltasan ka na pala sa transportation. Pag tingin mo sa check mo, bawas na siya because you were paying pala for your transportation. Eh, hindi naman po tama dun sa kontrata mo. Maari kayong magsumbong sa Department of Labor. Okay? It does not matter kung ano man ang iyong immigration status. So yan po ang H-2B, specific po yan na mga regulasyon sa H-2B workers. Hindi ka dapat magbayad ng placement fee. Okay, number 1 yun ha. And dapat malinaw ang kontrata and only deal with licensed recruitment agencies in the Philippines. Dun sa mga online posting, it's very hard to verify that. And ang proseso po ayon sa embassy natin dito ay POEA pa rin. Okay? And yan po ang ating presentation. Next naman po ay ang J1 in another video. J1 visa and H-2A. And then we're also going to talk about A3, G5, J, and NATO B1 domestic workers visa. Kung kayo po ay namaltrato at naging victim ng human trafficking, tumawag po sa 1-888-373-7888. Mag-subscribe po kayo kasi I'll be sharing information about victims for human trafficking and victims of labor trafficking and sex trafficking, yung mga protection po ng mga non-citizen workers in the US. Yan po ang ating presentation. I hope nakatulong po. Please share this to your friends. And kung hindi pa kayo nakapag-like, please like and subscribe. And if you need to reach me, every Friday is free consultation with me. Mag-schedule po. Go to my website, www.eboardlaw.com. That's it for tonight. Thank you. Bye. Till next time.